Mga S-Friend, welcome na naman po sa isa na namang episode ng ating Sementeryo serye dito po sa Urbex PH Placado TV YouTube channel. At si Rico Loco na naman po ngayon ay mag-iikot, mag-e-explore dito po sa bayan naman ng Bolinao. Dito po yan sa Pangasinan, of course. Sikat na sikat syempre ang bayan na ito, pero tingnan natin dito po sa pinuntahan natin. Isa po kasi ito sa mga sinuggest ng isa sa mga follower din natin mula po sa Facebook, at sabi niya dito din daw, ito daw yung lumang sementeryo dito po sa bayan na ito, at yun yung ating i-check. Actually, bago pa lang kami pumasok dun po sa may bandang unahan, nakita na natin yung pruweba na ito nga yung pinakauna na sementeryo dito, bukod nga dun sa mga akasya na sabi nila century old. Syempre yung perimeter fence, at saka maghahanap pa tayo ng iba pang mga proof dito. So sana meron pa rin tayong makita mga S-Friend, at yun ang ating gagawin ngayong araw na ito. So samahan nyo kami, panoorin nyo hanggang sa pinakadulo ng videong ito, at tutok ka lang dito sa episode nating ito. Ayan, 1960, 1928. Ay, Moseleo. Uwak ba talaga yun? Yun o. Uwak. Tapos may maliit na. Di ba sabi nila kapag mga ganyan, parang bad omen daw. Parang tawag doon yung malas or merong masamang pahiwatig. Uy, wag naman sana. God forbid. But anyway, mga S-Friend, ito lang yung mga ilan sa mga nakikita natin dito na parang mga walang, o yung mga nameless tombs. Tulad niyan. And sa halos ilang beses na rin tayo nag-explore sa mga sementeryong ganito. Ito na, may mga expected talaga na ganito mga S-Friend, no? Grabe. Mga binutas na. Pero titingnan nyo, ayan, itong dalawang puntod na ito, yung may backdrop sila na katulad nito. Tas yung tirikan ng kandila, yun, itong mga to. Pero, ano yun? May tuko. Tapos, yun nga lang, sa gitna nila, ayan, tinubuan na po sila ng puno. Oh, ba't ka tumakbo? Tuko lang. Ayan, sige. Tapos, sa banda rito mga S-Friend, mga pinanganak po sila 1911, 1914, and then 1992 sila yumao. Pero ang creepy naman ng revolto nila dito. Then, sa World War I and II daw, nag-serve as US Coast Guard. So, ang sabi nila mga S-Friend, kahit na noon kasi Pilipino ka, tapos train ka ng mga Amerikano, yung mga Army, Navy, ganyan, basta train ka nila, matik daw mga S-Friend nung panahon ng digmaan, magiging kasapi ka na nila as parang yun nga US Coast Guard yung nakita natin kanina.
Kaya minsan may mga makikita talaga tayo na mga puntod, lalo na yung mga World War II, World War I veteran na nakalagay sa lapida nila ay yun nga, US Coast Guard, US Army, something like that. Okay? So yun yung sabi ng lolo ko. Isa yung mga libingan na ito dito mga espren, yung talagang lilingunin mo eh. Dahil ang ganda ng pagkakagawa nila nito. Ayan o, tas yung ilang mga puntod dito mga espren na nakadikit sa may bakod. Ayan, talagang nilalamon na siya nitong sinasabi nilang century old na acacia tree na ito. Katulad yun o, yung nicho sa banda doon. Ayan na, nawasak niya na. Pati rin yung mga nandirito sa banda rito. Grabe. Basta parang kinikilabutan ako pag nakakita ko ng ganyan. Tapos ayan o, yung mga uwak nandyan sa taas. Grabe. Ayan, tapos ito na yung cemetery entrance. Obviously. Tapos may gumagala pa dito mga... Anyway. Ayan na. Yung mga nawasak na blocks nyo. Tapos, pinalitadahan na kasi nilang gusto itong nandirito. Pero makikita mo talaga sa banda rito mga espre, no? Yung blocks nyo. Binibigyan mo ito? Anong tawag dito sa ano na to? Bato na to? Dito, yung tawag dito. Adobe. Ay, adobe. O, yung ito naman. Bato ng dagat. Ah, parang coral. O, mga kinamada ng hapon. Ah. So ginawa ito nung panahon na ng Hapon or Kastila pa? 1945. Ah, kaya pala. Silang may gawa dyan sa mga bakod na yan. So may tunnel. Oo, yan. Isa Sa yan, pun- isa yan. Sa puno ng akasya may tunnel. Kaya pala may ano, may hukay na ganyan. Oo. Ito ang pinakamarami Bloke. adobe. Ayun. Yan. Kamadang hapon yan. Pura adobe lahat yan. Oo, yung galing sa dagat ano. Ito na yung iba, di ba? Oo, yan. Yan. Ito, Oo, yan. coral. Ito yung pinakaluma na sementeryo kasi, di ba? May mga shells pa, oh. Oo nga no. Oo nga no. Ayan, so kasi syempre Bulinaw malapit sa dagat. So yung mga gamit, ito yung mga bato, mga coral. Sa bata pa ako nung 8 taon ko na, ay 8 taon ko pa nandito na ako kung ginawa nilang sa porterero. Kaya pala. Pero mataas pa to dati itong ano na to, no? Kung nag-ano ba dito? Ganito na lang siya. Grabe. Hinaluan nila sa ibabaw. Oo nga, no. Ito, nirepair na namin to, sir. Kasi para hindi matitibag. Oo. Nirepair na namin yan. Sinementohan na lang. Oo. Mga tira-tirang simento. Pinano namin. Pero ang talagang haba niya dati, hanggang saan siya? Hanggang doon yun, sir. Yung bago. Diyan banda. Yung boundary niya. Grabe, ang ganda.
dito na natin tatapusin mga S-Friend yung episode natin ngayon. At napag-alaman natin na base po dun sa mga sepulturero na nakausap natin kanina. So ito daw po, ayon sa kanila ay panahon pa daw po ng mga Hapon. Mga 1940s daw ito nang itinayo. Ayan, mga bato, talaga mga coral. Naghalo-halo na nila dito. Yun ang nagsilbi nilang fence dito sa lumang sementeryong ito. So, sana na-enjoy nyo yung pag-i-explore natin mga S-Friend. At kung sakali, sabi ko nga, meron din kayong mga suggested na mga lugar na kung saan makakakita tayo ng mga lumang sementeryo katulad nito. Pwede nyo po kaming i-PM or kaya i-comment nyo na lang sa ibaba ng videong ito para nasa ganun mapuntahan din natin mga S-Friend at malaman din natin kung kakayanin pa ba ng oras natin na bumiyahe papunta dyan at nang ma-feature din natin dito sa ating sementeryo serye ang inyong mga suggested na mga location na mga lumang sementeryo. Ayan, so ito nga yung mga tinatawag natin mga S-Friend na heritage of death, di ba? So, tutok ka lang siyempre dito sa Urbex PH Plangado TV at marami pa po tayong i-explore, marami pa tayong iikutan soon. So, sana standby ka lang, tumutok ka lang mga S-Friend, tumutok lang kayo mga S-Friend at hanggang sa susunod nating video. Thank you.